lang hilin eh. Saan itong baon? Ato, dito kami. Gi. Masama naman ah. Tubig. Ato sa tabok. Ano na ito? Di ba kayo mag-predis maang pa dong di ay? Alam ko na nga eh. Ang dahil mag-apon. Na-enjoy pon. Enjoy. Sayang kauban. Napagod lang daw siya. Napagod lang daw siya. Sino? Eh, Dinadaya pa daw. nagkataanak mo nung buo. Tapos may kuhan. Ha? Tapos nauntong pa daw. Hindi mo naman daw. Dahil mo dito. Sino speech niya? Ha? Dala. Oy, may gabi. Nambisi pa sa asawan. Gusto mo, Iron? Ano? Ah, tinidor. Saan sa kanya, Robert? Ito you can. Ito, you can. Sa balsa, 100. Ha? 100. Ori na yun. Tinidor. Tol. Si ate. Hindi ang dalawa sa hanggang din na boss. Muna ang bisita. Galing pa rin Dasmariñas, Cavite. Pero huli mi na. Huli mi nagkita. Kaya pag abot nila, wako. Box riding abot. Salamat sa box. Ano mista? Di mo tuwa mo. Pag abot na dahil pagka humanag abot ako buntag pagkapalis dito kong katipunan. Hindi, naghatid pa mi patay. Si Kuan, ng Tina. Kaya naman pas maninay ng Tina. Burato, ayuban, imok. Nilubong na namo. Patay man pagkabi, nilubong pagkaukma. Tapos sunod pagkahapon, namatay sinang din siya. Ano pa yun? Bata pa yun. Hindi na binurol. Inano, nilibong ritso. Para manghud na Oh. ako. Bilis kayo din naman nilipabalsama. Namatay pagkagabi. Pagkaugma sa lao, nagilubong na. Kay bao nga, no? Buhanap gapo ko sa po. Jojoy, Alicia? Ba yung nakita ng bagong... No, bagong kuan. Burato, sinang din siya to. Sinang din siya. Tapos may mesa dito kuan, interior. Ano yun siya? Sabi ng gano'n. Patay na siya din sa sabi ng gano'n. Patay na, daraga man to. Makailan ang sinaho. Una ko kailaga to. Kaila ka. Kuan to si Manila. Imaw to si Zay. Karang tigdag mga katulong sa Manila. Uy, nakita. Oh. Balik-balik to Manila sa una pa bang nang kamo di pa mo ning bisita nilang Piryang. Di pa ka nang bisita. Igan sa mo ng Piryang, igagaw mo no. Nang Piryang ba dapiton? Di pa ka ning atuila. Ano po? Kapatid lang yung nanay ko. Ay. Si Juan, asan niya? Napa? Wa na nung mo to. Mo to kasi mo to imong sam to. So ni nanay. Ah, si Banang Piryang kapni na munay. Konde to jan denjo. Irun. Doon na pa sila pun sila sa kabok. Mo nagyapo gilang bayang karaan. Parang asbang pa rin nila ng akaso. Oh, stupid. Yan mo palis maninay. Dara pa naman nila. Uy, kanin! Ano ba yan? Dara pa naman nila ng ganyan. Buwan ko sila sa mga
Kanin ay, may rami pa naman kanin. Nagmerinda. Buong. Ate, nagmerinda yung maging ate. Napa sila. Aram tayo sa. Palengke. Hanggang sa lungsod. Ano ba? Kakandihay. Yapon? Ayun na. Ano mong inulan ni? Meron. Saan? Ay palagay. Upay. Ugwan. Hagna. Di ka alis siya. Kasi gusto maklo. Ngayon ay kainan nga lain nga diling maklo sa ubay. Layo naman pag sa agna pa. Kisa may gusto maklo. Hindi, pagkatapos ko sa rato, sabi ko kaot. Kare? Layo maklo dito. Ayan, probinsya, walang makdo. Di pala Cavite nga nasa harap ra. Sa tabila ni Mel, nakakita ko sa agna eh. Oo, nasag na. Kala ko sa ano. Kandihay. Ito, kayo maglaglaga. Sup puno sa baw isa. Napusa agitlog, mong nadilawag sa baw. Kaya ko naman, agitlog naman ang manok ka. Naginihaw mo, nagitlog mo ka. Siyempre. Gandaan ang manok. Nga may Marami akong manok na piso na. Ito ang hinahin ko. Puro may mga piso na yun. manok. Pero pag isa babae ron. Five minutes later. Itagis din mo tagipon na to. Mga tundan o kanila abon. Inom. Sino yung magpudit to? Kami. Ano be? Sige na, dag ko bitaw. Ay lang po na. Sa klaseng tasa. Ay, manin namang dyan. Wala na, lakaruha lang siya, no? Lima mat sila kay nagbarkaro sa daga pa. Persalidad. Amin. Robert. Bert. Itu si Plurame, itong vlogger. Oh. Enggak siya. Kaila ko dyan ni ate, may gumida na sa una pa. Oh, dia Plurame. Mukha sa ko sa mga bag. Mukhaan pa ganito ko. Ang mukha pa. Yung saging yung ginamos. Flor, saging yung ginamos, hilaw. Agbay, hagiluto na. Mga Dali, raman pa. timbang sako. Kalagis pala may kaluha lagi. Oh, harapan ko. Ah, Pati ko na. Ngalitar pa po. amigo sila, si Anhing Maninoy pod, sila pod. Tatay. Isunod mo. Na. Sunod naman po. Morning. Panpas na tayo na, pero ano mo na. Iya, o siya hili. Kita na. Ano yun? Dari ka na. Ah, video. Video tong Plurame. Grabe. Plurame ko na oh. Tapos pariolok na piso na lagay. Mo na, kay maldito. Kasi yun ang trato ng kulita. Dew. Kung sila sa kapayas. Ay kulita. Magbibig ka pala sa Maninay nga. Nana man ay pensyonada naman ah. Dito kay hali na maumang ka. Magkaroon. Hindi na bingka. Ako nung hingi pa. Hingi pa daw siya, Robert. Yutin po dito. Hindi Alas 6 pa, pagkalas 9. Tapon mo. Ubus lang ng tindang. Tapong dyan sa likod. Wala lagi. Hagis mo. Likod. Lakasan mo, Tapos yan. maghatid pa ko sa Quiapo. Hindi mata diya. Ano na yung Tapos buhat. sabi na 5 minutes later.
Helen. Bibi. Uy, nagdasal na naman. Ako yan eh, no? Pagdasal. Paginoong mga kapalitan natin Diyos sa iyo, para kayo lahat ng Panginoon sa Jesus. Ama, Diyos, malang kami kasalanan ng Panginoon. Ama, sa iyo nga mga sala, mga salita, yung balay na mo, yung Helen, yung ay magbigyan ng kalakasan, kakatagan ng loob, na maging busog ang bawat tao na kumakain dito sa tahanan. Maraming salamat po, Ama, sa pangalan ng anak ko si Jesus. Amen. Amen. Kaon na ta? Pagtutong, oh. 5 minutes later. Maninay, paminsuon ako ng heriot. Wala, alam ko. Uy, tayo na. Di nagbaking pa ko niya. Bakit pa? Maminja gani ka, ada ni kasal-kasal ka mabigyan na Ay, yung nako, peste. 7,000. Ayoko rin, nakakahiya na rin. Nakakahiya. Baking pa sila kay mo uli na. Kay mo tapos ako nagludzang. Ano sa kanan? Maninay, paminsuon ako ng heriot. Wala, alam ko. Uy, tayo na. Di nagbaking pa ko niya. Bakit pa? Maminja gani ka, ada ni kasal-kasal ka mabigyan na Ay, yung nako, peste. 7,000. Ayoko rin, nakakahiya na rin. Nakakahiya. Ayun. Igoy na lahat to. Ikaw ibang marsong. Oo, sinangigoy. Oo. Nga naman yan. Minja itong tiguan na ito, di pabawi siya mga anak ng sakit na. Si Kuha man. Kung sabay, di ba sinong Marsong isang asawa niya ng Igoy? Nagminja dito, busab. Oh, yung kabojot. Kaya di na bas nila mo balik dani. Mula ka ka Domingo. Huli na. Hindi na mo balik. Di na, kaya ito na simbahan mag-abot me. Asa man ko para magkasag mga At ito na simbahan lagi na magkita. simbahan. Babay na sila. Sige, ingat. Ito kaya totoo na namatay na. Sino yan? Si ano pangalan nito, anak nito. Artista, di ko kilala yan. Sino ang pangalan Facebook mo? Sino Facebook pangalan mo? Sige, ano kita, para ma-print kita. Pero baby pa ko. Gusto lang mukha mo. Hindi ako Ranggal. ako. Kung anong dihatag ko, yun pa rin ang mukha ko. Pareha sila, di ba? Hoy, tayo na. Asa naman ang padong mo? Asa ang padong? Bulis kalinganay. Bulis ka ganay ko na sila. Tumis ko kanang na Luzang. libot na tingana. Pijang. Marami pang nadan ko, no? Mga ahoy ko na dyan. Ito, halim ta nag-brief ni Iron. Kami na strawberry. At ito naman is kuhan. Kaborta. Mga gatag. Amping. Amping ko, no? O, sirbasya tayo. Kadi na pagkapobre. O, Ikaw po dahi. Masigbuhan kay bato na. Pag-apo po sinuha. Silpon? pare. Kita na po kag Pasok ang labaw. natugyan pa yung naman ah. Bata pa ka na. Imo upuan alas ko ang kumanghatag ning tumigo. Tagaan ko na. O, sige, salamat ha. Magamap ako puso. Sa kakat na. Oh, ikaw na naiwan. Manina sa Sabado na. Ha? Sa tubig. Sige, mami na yun. Bingaw-bingaw. Pasunod na ah. Oh. Oh, sige na. Bye-bye. Sarado mo. Wala ka na sa mga Oh. Ano ah. Kita kami Sabado.